yata ang mga kaya. Shoutout sa Nimis naman. Nandun pa pala ako. Sa mga kapadyak, sangkol naman dyan ng TikTok. Tulog na natin sa RMDC. May papabog sa atin. Kay Sir Tapper. Kay Sir Tapper Coloma. Kay Sir Brian. Kay Luz. Kay Uncle Albert. Sabi Sandy Bikers. Kay Sir Lito. Kay Sir Lito. Shout out kay Sir Lito. Thank you. Kay Romel Monigas. RMBC family. Thank you. Shoutout dyan, San Quintin Kapadyak Team, ayan. Pa-subscribe din po sa Pereria Vlogs, andun po lahat ng rides ng San Quintin Kapadyak Team. Ayan, good morning. Ride safe po. Quality body. Si Boss Neri. Bigyan mo ko pera. Shoutout Lodi. Friendly ka pa dyan. Yahoo! Sige na, sige na. Oo, Shoutout sa jowa ko dyan. Tulong ka lang ng mapping baby. Mga boss. Shoutout naman dyan Okay. Tim Pilar. Kasi El Vincent Nasipal. yun Tim Pilar. Ingat na lang po tayo sa biyahe. Shoutout sa Team Kabukon. Shoutout nga pala sa babayarong kasama namin, Timbangan. Nakilala ko ta, si Anchina. Oo, parang Cody. Vlogger rin to, ano nyo, sabihin mo yung ano. Yan, shout out sa lahat ng nanonood ng van ng Team Kapadyak. Yan, mag-subscribe din kayo sa channel ko. Yun. Puro karera yon, puro travels, saka puro inspirational vlog yon. Mag-subscribe din kayo sa akin. Support lang, support lang. Parang Lodi. Support Filipino vloggers. Yun, I'm Hammerman. Up. Yam. Ay, game na pala oh. Thank you. Friendly Lord. Jan Lloyd. Ko po. Para 100 yung tama. Lloyd. Uy, meron dyan na lang. Sana dami nila. Alright, nakita ba niyo pa yung YouTube eh? Boss lagi. Friendly! Kita ni Team Otakers, San Nicolas. Sa si Janway. Janway. siguro company niya. Oh, si Janway.
Come on, bikers! Mga timbakbak. Tindahan. Around, timbakbak! Sir. Shoutout sa ano? Enduro. Enduro muna, no? Okay. Masamang bikers, mga kapadyak. Team Scammer. Try na ano. Boss friendly ka pa, Jack! Yun, no? Shoutout mo kama kung galit. Abangan natin si Boss Okage. Magsasample ng TikTok yan. Malabo, malabo. Sir. Ito lang, takbong pugi at maganda. Yun. Hi po! Hello. Team Bisikleta. Salamat sa pagpunta, mga kapadyak. Papasok po yata tayo dito sa Managbagan, mga kapadyak. Manuel Bikers Club. Shout out po dyan, madam. Hello! From San Manuel. Tingin sursurando siya. Buti wala nang ano, oy wala nang ulan. Wag sana umulan. Tayo sa likod ng Samon Bikers. Wow. Oh. Shout out Ading. Hello po. Anong team niya, Ading? Pa? Team Lawak.
Ayun oh. Oh. Shout out kay SMBC. Sa San Manuel. Apo. Okay. Shout out sa SMBC. Thanks po. Kayo din. Ano mo yung YouTube channel mo, Gab? Yung YouTube channel ko, Gabriel Aviva. Yun oh. Support nyo din si pamangkin ko yan, si Gabriel. Diba? Also doing bike related videos tulad ni Freddy Kapadjak. Yun. Saka yung yung sponsor nila. Saka Sa- sponsor namin si ang tawag dito. Si Rani ko, pugpug Si to. Uncle Richie. Si Rani ko pugpug to. Subscribe din po kayo sa channel niya. Sana all Si may Rani ko pugpug to, YouTube channel. taga-sponsor ng jersey. Sana all! Yun. Yahoo! Sa likod tayo ng Team Otakers. One day. Barangay Kapandanan. Ay, wala na. Dami mga idol. Idol, shoutout po sa mama ko. Yung last na pan-ride namin dito rin lang kami kung dumaan. Mas okay ngayon, walang ulan. Sir. Scammer. Sakalam. Hello po, Freddy Kapadjak. Ate Ailey. Nauna na si Hokage, boss. Amin mo lang, PJO na yun! Uy, pwede ka ba niya? Yeah, no. Ang daming maganda sa scammer. Sana all. Galing pa nila mag-TikTok. Dapat mamaya mag-sample yan. Boss, magaling na yung scammer sa scammer. Easy. Ay boss, okay. Bakit naging scammer yung team nyo? Pili kami sa Scam Writer. Batik na yan. Sino ba ang nag-scam sa inyo na unang-una? Ikaw, sir, ikaw. Ako ba? Oo. Yeah! Paano ako eh? Hindi ka lang scam, sir. Budol pa. Budol pa. Dun sa sa Mingan. Inset ko niya. Sinet ko tapos di pala ako pumunta. Ang dami. Putik. Hinggan pa yun. Hindi. Ay sa sa Kulusbuwa. Ulit buwa. Kulusbuwa. Hindi na umiikot ang bike dahil sa putik. Putik.
Okay. Tayog. Sir Erwin. Ano kayo, sir? Bili na ako. Oh, ride safe. Ride safe, ride safe. Ride safe. Timbakbak. Woo! Mga sakalam. Pakpak, sakalam. What? Timbak. Bukagi balik! Okay. Scammer. Op, ya. Dahan kayo, dahan. Yo. Sir Rex. Yes, good morning! Brooding natin yan, si Sir Rex. Patay na! Shout out sa tricycle. Oh, ingat. Dahan tayo. Yan oh. Pupost mo na tayo. Sa YouTube. Abangan mo, baka bukas ng gabi siguro. Kasi blackout ngayon eh. Malubat tayo mamaya. Oh, shoutout idol. Shoutout kay Anay sa Raquel Canosa, shoutout din sa Canosa family, shoutout din sa Team Solid Uy. and Team Discover. Yun. Team Solid. Dito lang yan sa Santa Maria. Yan yung mga ang jersey nila black. Matic, solid na yan. Shower out yan. Hello baby. Hey. Boss, nakaturo Pakistan. Awa na. Hoy! Ilan ko? Wala yung nakapulong. You know. Yan, idol natin to, boss. Tibos Hukagi ng Santa Maria. Alright! Tingnan mo lang. Hukagi sa Budol. Kalakin siya, ninyo steady lang eh. Ma-discover tayo ito yan. Abangan natin mamaya si Boss Hukagi. Tapos, ma-discover tayo rito. Magsasample yan ng TikTok. Kasama niya yung mga ladies. Oh!
Pampaluin tayo. Negatibdog. Negatibdog. Oh, dog. Medyo malayo pa tayo mga kapadyak. Malayo, malapit din. Pero masarap pumadyak ngayon. Sarap na tayo, hindi mainit. Oo. Hindi rin maulan. Oh, shoutout mo si mami mo. Ah. Oh, sumama si Ramram oh. Oh, tingnan niyo yung ano lang, daanan. Ramram. Nagadaon, nagadaon. Enjoy. Oop. Oop. Timbangan. Kabadag. SBC. Bus. Sulit. Sulit. Marami pang naiwan doon ah. Oh, may nag-shortcut oh. Travel. Ano? Ground price. Tingnan natin. Tapos yung pinggan, grupo ko ng pinggan, ano kayo? Pundila. RSMP, asan kayo mga RSMP? Congratulations. SBC. Okay. 8. Asan ba yung model natin? Irish.
natin ay isang bike. Zero, 7, 8, 7. Cover po ang nakakuha ng 08787. Thank you po kay Councilor Navarrete po. Na very support na councilor po dito sa ating municipality of Santa Maria. The next day.